Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Mga kabutong, di kami diri sa Juan ko ni Fatima, San Juan. May murag ni action taga Balaka ni kay murag nawala masiguro ta sa passing ani sa Agianan. Pero sige ra kay tudlo nila to ako kung dito napita. Mga kabutong. So, ikaduha na namon ning balik. Bigas kaniya. Aside, San Juan mismo. Hello. Kana, di na ako diha. So na. Pwede pa. Pwede kaya pa? Deres, gamay ng skinita. Kabut siguro tayo ito. Kabutong oh. High power na oh. Gamay o cute nga dalan mga kabutong. Tuora murag na ako nakita digang tao, murag mao na siguro ng pistuha dia. Mahibalan na nato naron. Okay ra bay? Pa. Okay pa. Op. Op. Kani okay pong. Okay. Sila to si mo. Malapit na. Thank you, thank you. Ay. Tuwara ka butong. Sa kasagbutan na niya agi. Hindot ka mo kami butong. Sa guligid ba? May gani ka dili lapok ko butong. Kay galapukan pa pero di. Kita gitang kataga ni. Hello. Dari ra manago. Parito. Practice na wala ka ni. Dari ra. No, mara. Practice ni ligid-ligid ato. Hoy! Ha? Abot, gali mo! Ako Pinoy dili! Dario man eh. Ha? Dario. Unsa? Unexpected ang good. Ha? Unexpected. Ayo. Nakabutong, daghang salamat. Naabot ra gyud taon mi diri sa balay nilang Junjun nga Ladyon. Ang iyaan sa akong mga anak iwan nga naa sa ako. Daghang salamat butong. Bye bye for now. Bye bye. Oh, ako. Kampung. Wala ka ba yung mga dari? Inot gaya lang web vlog. Puro sila. Pati na lagi na mo sabot Kalibo. Buo ka.
Sa kalibo, tag sa kalibo, dagang libo. Pero di ari panghatag man ni. Di bantu ang gini. Hoy, kaya dili mo gi gulbi. Mali ah. Pero man nari ka ba yun yung kagbabay? Samot na ni. Samot na ni oh, samot na ni oh. Mahal kayo. Bulad ginamos. Asin. Atin ba bulad ba? Wala si problema. Pila ka bukin nyo? Mga tagrang Ako, usana da. Mga tagrang sa nga. Wagali ko nga. Kuan nga pag humanag og disinte pag sakay na ko blacklisted gali ko dayon sayang ra kay eskwela. Anong blacklisted ka? Mao ginaugan kong barko sa una itong gigamang Super Ferry 11 imbi Manila mo itong gidaugag Cebu kapitan ra bilin. Bisag kung sao mo pang-apply ano jud mo eh. Anong kaugan man mo? Gusto kay ka. Grigong itong kapitan na to niya nadalag palit nila bagikan sa Japan. Wala naman ang kontrata. Isok mo kayo, mga Pinoy, mahilig mo kayo mag-kuha na yun, kudita na yun. Biyaan mo, sipo. Tama ka na. Ang ka na si John na Fernandez mo kana mo iyaha kamahayan kayo, kaya siguro siya nakatigom og pangasawa niya Melissa, dayon, na regular ang sigipil. Sa Veritas Maritime Corporation, diyon, Alaska, pag yun ang biyahe. Tuwa dito yung ang mini nga, kuhan dyan. Siya nga to. Parehara ng hitabo sa mga isog kay ilang kapitan biyaan nga barko pagbalik ni sakay di na dyan siya dawaton pareha nga patas na pa Kabalos. dili man kayo sa kung saan mo pwede ka mga apply Muram sila. inigana ni mo sa agency dito imong naong klaro naman kayo nga mahilig mo mag-strike sa pamiganahan mo dawat mo na Pangtari man tingali na. Sabak kayo sila oh. Ang mga balay-balay oh. See? Purcell man tingali ni purcell. Sitio Fatima? Sitio Fatima. Ba't natin nagkanto? Barangay San Juan man siguro kini. Usa ni siya sa sakop nga barangay sa lungsod sa Butalak mga kabuto. Ano diri karon kung among gusto nga makuha aning view diri sa atong kuan. Kaya murag interested kayo, murag ganahan ko sa view niya mga kabuto. Manawa kabuto mo. Bihira po namin makita kasi itong ganitong klaseng mga bato. Ayan po mga Nature siya, nature. kabutong parang nature Pwede nga maligo po. niya to, mag-swimming. Ang ganda ng itsura ng ang ganda po ng itsura ng ano nila ng sapa o ano ba to? Lawa, sapa, talagang sapa to. Ito, kabutong oh, kitang-kita po natin. Ayan po, kung mamarpatin nyo, ayan po, makikita po natin yan. Ang ganda po ng ano nila, ng sapa. Malinaw yung tubig. Saka ang ganda. Kita na po yung bato. Ayan po. Makikita nyo pong bato. Ang ganda po ng bato. Yan mga kasama, mga kabutong. Ayan po, makikita po natin yun. Ang ganda po ng sapa. Ang gusto kong, ang interesado na po kumaano dito, yung kagandahan po ng bato. Ayan po mga kabutong. Kita niyo po yung daloy ng tubig. At saka yung bato mga kaibigan. Ayan po. Ang ganda po ng hugis. Ayan po. At saka ito po yung paligid niya. Mga kabutong. Madampi, humakyat po sa may bandang itaas. Lapitan po natin ang bahagya. Parang madam, magpaalam ka dyan madam ha. Baka magagalit sa yung nuno dyan. Ayan, kabutong ang ganda po ng hugis ng bato. Ayan po, maaakit na po yung isa. Madam, baka maraming langgam dyan. Mga ano ka ha. Okay lang ba? Okay lang madam? Bah, aakit pa talaga siya. Parang makin mo yung dinaanan niya kabutong oh. Ayun, ang tutulis niyan. Tapos parang pangbangin yung kabila, bangin din yung kabila. Tumulay lang po siya diyan oh. Ayun oh, nakikita niyo po. Tumulay siya hanggang makakit siya doon sa may itaas na yan. Ayun po, ayun siya oh. Kaway-kaway. Pakaway-kaway pa po. Actually mga kaibigan, mga kabutong, nandito po kami. Ito po yung lugar ng
tiyuhin ng ano ng mga anak ko. Bale kapatid po ng mama nila ang mga nakatira dito. May piyesta po sa kanila ngayon kaya po nandito kami. Naimbitahan din po kami kaya yun po, nandito kami sa ngayon. May nakita kaming gandang tanawin dito. Ayan po. Ayan po yung sapaw. Pupunta po tayo doon. At medyo paahon nga po kaya kunting ano lang po. Ano yan madam? Mapaakit ka pa talaga dyan para kang ano na. Ayusin mo baka mahulog. Makulit ka rin pala madam ano? Ayan o, akit pa talaga siya mga kaibigan no. Uy, tama na, ganyan ka lang, uy, tama na yan. Hanggang yan, baba ka na, please. Bumaba ka na dyan, tama na yan. Huwag na nga, mabigit ng katawan mo. Bilib talaga ako sa iyo, madam, ha. Parang alam na alam mo itong buhay ganito dito sa, hindi naman to sabihin natin na bundok, kasi nasa ano to eh. Kung tutusin mga kabutong, parang malapit lang to sa dagat eh. Kaya lang medyo liblib nga po kaya hindi natin masyadong maaninag o makita yung baybayin dito o yung karagatan. Ibigan, yan na po. Journey to the center of The earth. Dili. Journey To the center of Fatima. to the center of Bukid. Thank you for Salamat. watching. Thank you. Kuway-kuway po. Please Subscribe na po kayo. subscribe.